Hello, mga palangga! Ako ang inyong lingkod, Meljen Palangan. Nakakausap ninyo. Nakakasama ninyo. Nakikita ninyo. At tapat ko kayong pinaglilingkod. Okay, good morning to everyone, mga palangga ko, taga-barangay. Good morning to everybody and keep safe. Okay, mga palangga, we are now in the second portion of our program. State of Barangay Address is chapter 1. And now, we are now in chapter 2, which is trivia. Okay, mga palangga, ipapaliwanag ko. Bakit natin ginawa itong trivia? Itong trivia ay isang mahalagang bagay na dapat matutunan ng bawat mamamayang Pilipino kung ano ang kahalagahan ng bakuna. Kasi po, marami pong natatakot sa bakuna. Sabi nila, pag nabakunahan ka, after a year, after 6 months, magiging zombie ka. No. All these vaccines passed already the clinical trials ng ating mga experts, mga scientists na pinag-aralan ng mabuti para po sa kamubuti at maibsan ang pandemya na nagaganap sa ating lipunan. Okay, mga palangga, bago natin mag-umpisa, warm up muna tayo, okay? Okay. Okay, sa mga pamamahal ninyo, will you please stand up? And let's perform inhale and exhale. Okay, mga palangga, please join me. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Okay, mga palangga, the next step is magkaroon tayo ng 5 of exercise. Okay, you follow me, mga palangga, like this, oh. 1, 2, 3. At sa kabila naman, 1, 2, 3. Okay, iikot naman natin ang ating baywang para ma-exercise ang ating pelvic organ and then the abdominal, ang ating hips, no? Para lalong tumibay, mga palangga. Okay, come on. 3 times. 1, 2, 3. Okay, push up sana palangga. Kaso lang, mahirap na gawin. Ako, hihintayin ako. Okay, mga palangga, sa medyo mahaba-habang panahon o preparasyon ninyo at dahil lagi kayong nanatili sa inyong tahanan, I'm pretty sure that all of you review in every columns. I'm pretty sure that you are listening to radio. You're watching TV to improve your knowledge about Corona COVID-19 vaccine. Okay, mga palangga, let's continue and let's start now. This is very interesting question. Okay, I prepared this one in English, but then I will try to translate into Tagalog so that everybody can understand. Okay, mga palangga, question number 1. Which country in Southeast Asia is one of the last to get COVID-19 vaccine? Sa Tagalog, anong bansa ng Southeast Asia na may pinakahuli at pinakauna sa listahan na nakakuha na nagkakaroon ng COVID-19 vaccine? Okay, mga palangga. Okay, ang ating mga observers, meron na po nakakasagot. The right answer is Philippines. Tayo, Pilipinas, ang may pinakahuling COVID-19 na nagkakaroon. Okay. Joan Botron. Okay, congratulations.
Okay, let's type now again, mga palangga, for my second question. Will you please rice, names? So we are expecting 6 or 7 people sa baba, may to win this question. Itong tanong na ito ay may maraming sagot. Parang lalo natin makikilala kung ano ang mga klase ng bakuna na pumapasok sa ating bansa at pumasok sa clinical studies ng ating mga expert doctors and scientists. Okay, mga palangga, the question is, what are the COVID-19 vaccine that passed the clinical trials? Okay, mga palangga, ano ang klaseng bakuna na nakapasa na sa clinical studies? Nakapasa na sa clinical trials. Will you please namely all of those vaccines na na-aprobado na? Okay, maraming sagot yan, mga palangga. I will give you 2 minutes to answer my questions. Jan, mananunuti. Okay, mga observers, meron na po bang nakasagot? Okay. Observers. What are those kinds of vaccines that already passed the clinical trials? I guess we have 6 vaccine na aprobado na po ng ating clinical, pasado na sa clinical trials. Ano-ano po yung mga klaseng bakuna na yun? Okay. Meron na. Ah, sino? Ay, ano? Ay, Joe. Okay, the right answer is Sinovac. Medyo makunti ikaw. Number 2. Sino nakasagot ng Sinovac? Wala. Dave Pateros. Jay Pateros. Who else? Dave Pateros. James Pateros. Dave Pateros. Sino pa ang nakakasagot ng Pfizer? Siya rin eh. Sino pa ang nakakasagot ng Pfizer? JB Malabar. JB Malabat, sino pa ang nakakasagot ng AstraZeneca? Wala. May meron sa baba. Joyce, sino pa nakakasagot, Joyce? Sino pa ang nakakasagot ng Novavax? Iris, lista nyo, Iris, ha? Pangalan. Romeo Coritana. Congratulations, Romeo Coritana. Uy, may naglista ba dyan? Naroon, tatlo yan eh. Nanalo. Ito, nililista. Hindi, di ba sinasabi na lang? Oo. Ano, gagawa kayo ng listahan ng mananalo. O, sige. Who else? Sino pang nakakasagot? AstraZeneca? Pfizer? Sinovac? Johnson & Johnson? Ano pa? Sputnik vaccine? Sputnik vaccine. What? Sputnik ano? Sputnik vaccine. That is Sputnik Gamaleya vaccine. Nikolai Gamaleya is the laboratory who formulate the vaccine Sputnik. Who else? Wala eh. Wala Sputnik. Nabanggit na natin. Wala nang nakasagot. Meron. Sino pa? Sino pang nakakasagot? Pfizer? Johnson and Johnson? AstraZeneca? Sinovac? Novavax? Sa baba nyo. Sa inyo, sa baba. Ilang baba nyo. Sa baba nyo. Ay, wala. Ay, magpatulong tayo ng ibang magkano magpantay sa mga sagot.
Tatlo yan. Tatlo ba? Okay, sino ba ang nangangasagot? Moderna. May nangasagot na, Moderna. Pwede na yan. Nabanggit na lahat nung... Nabanggit na kasi yung isa rin. Okay. So, one answer lang ang pwede. If you won, kung nanalo ka na, hindi ka na pwede sumali pa. Okay, I will repeat the questions. Anong klase ng mga bakuna na nakapasa na sa clinical trials? Okay, nakasulat na ba yung nanalo? Opo. Lahat ng nanalo, sasabihin mamaya bago babanggitin na lang. Sino dyan? Iris, meron na dyan? Sino? Hands up ka pag may sumagot na. Is, may sumagot na ng Novavax? Nabanggit na po na lahat ng KB ay nung ano. Oh, isulat po na lang yung mga taong nakakasagot. Ito nga po. Okay. Ilan yan? Ilan ang taong nakakasagot? Only three? Pero mo. Oh, very poor. Only three lang? Tatlo lang sila. Poor sila. May hirap eh. Very poor naman ang sagot. Meron tayong Moderna. Meron tayong AstraZeneca. Meron tayong Sinovac. Mayroon tayong Pfizer, mayroon tayong Johnson & Johnson. So yun pa, ano pa? Mayroon tayong Sputnik vaccine, aprobado na sa clinical trials. So sino ang nakasagot dyan? Ayusin mo daw po yung tanong. Ayusin mo rin yung tanong. Sino nagtatanong ng ayusin? Napakaayos na. Anong klase ng mga bakuna na nakapasa na ng clinical studies? Clinical trials. Pasado na, pakawalan na, at pwede na mag-order ang mga bansa dahil aprobado na ng clinical trials. Anong klase ng mga bakuna? Sino nakasagot dyan? AstraZeneca. Wala. AstraZeneca wala. Sino nakasagot ng Pfizer? Si ano, Jodie Bailo. Jodie Bailo, congratulations. Sino nakasagot ng Johnson & Johnson? Uy, walang ibang magbakal. Tatlo nga yung nagbakal. Pati wala nang sumasagot. Wala nakasagot ng Novavax. Sigaw nga din, wala sumasagot eh. Ang bala ko, paano natili kayo sa tahanan ninyo at nag-study kayo ng aking assignment? Sabi nga to, yung si may tanong, yun. Oh, meron na. Okay, sa'yo nakasagot? Hi, sir, Janina Tapere. Congratulations, Janina Tapere. Hindi kasi minsan, kasi ang signal na dumarating sa kanila. Kaya iyan na napakalimawan. Sa kadata lang. So who else who got the right answer? Aming data lang. Kung nakasagot kayo ng Pfizer, may panalo kayo. Kung nakasagot kayo ng AstraZeneca, may panalo kayo. Kung nakasagot kayo ng Novavax, may panalo kayo. Johnson & Johnson, tamang sagot. At Sputnik vaccine, may tamang sagot. Sputnik, meron. Okay. Sino nakasagot ng Sputnik? Lima na yung nanalo. Ano? Lima na yun eh. Malabag may... Lima na yung nanalo. Lima na yung nanalo eh. Okay, lima na ang nanalo. So kanina isa, meron ng anim na panalo. Okay, mga panalga. We will proceed to the third question. Pangatlong sagot. Third pa lang pala eh. Nagagalit ka na. Anong klaseng, anong dalawang klase ng bakuna? Pilipinas. That the discover ng China. Dalawa po ang sagot, but then the same efficacy rate of 92% and intended to 18 years old until age of 59. Anong klaseng, dalawang klaseng bakuna na na-formulate ng bansang China? Okay. The first answer is, may nakasagot na ba?
Formal din daw. So, who made the answer? Sinovac. Yes, Sinovac is the right answer. Who got it? Kapitan Antonio Reyes. Bless Goritana. Congratulations. The other one is Sinopharm. Ay, ano ba yan? The same efficacy rate of 92%. Sinopharm. The same efficacy rate and the same uses from 18 years old to 59 years old. Ganon? Ang discovery at the formulate ng mga Chinese scientists sa bansang China ang Sinopharm at ang Sinopharm. Pero pare-pareho lang ang content uses and restrictions of that vaccine. Dandahan lang sa to. Para sila nabitin lang. O, sino na sa to? Ano na? Sino na nasagot, Joyce? Julia Malabat. Congratulations, Julia Malabat. And who else? Dalawa yung sinagot niya kasi Sinovac at Sinovac. Isa lang yun. Isa lang. Okay, sino pang nasagot? Sinovac and Sinopharm is just the same answer. But then if two people who got the right answer, two people won. Who else? Kat Borbe. Congratulations, Kat Morasa Borbe. You got the right answer. Okay, question number four. Okay, ang tanong na ito ay may maraming sagot. So I am expecting 10 answers or 10 people won in these questions. 10 people daw. Oh, standby. What are the underlying medical conditions to get prioritized to get COVID-19 vaccine? Anong klaseng mga sakit ng tao na dapat priority na papakunahan because of their physical medical condition or risk of severe diseases? Okay. Alam nila yan. Shout out, Chan. I know. Alam mo, people can answer. What are those severe? Anong mga klaseng sakit na malala na dapat bakunahan parang hindi na lumalapa ang kanilang medical condition? Ano yung klaseng mga sakit na dapat i-priority na mabibigyan ng bakuna parang hindi pa lumala? 10 answers po ang magiging sagot. Ito kay Doctor. Ito yung sa tatlo. Sino Irish? Jeromo. Ano yun ba? Ano? Wala bang hit? Wala bang hit? Ang hirap naman. Okay. Kahit ako, hindi ko alam. Marami ba kasagot niyan, Kap? Kasi mapagal yung wifi sa kanila. Kaya mapagal yung magiging sagot. Hindi ko alam eh. Hindi ko naman sagot dun eh. Ano ba? Chronic? Respiratory? Ano ba? Respiratory diseases? Sino nakasagot? Si Mabel. Diabetes? Diabetes, that is also right answer. Diabetes malabag. Pag nanalo na isa lang, hindi na pwede mo pasok yung ibang eh. Malalo, isa pa lang to. Oo. Sino pa? Hindi, may sumagot din ang chronic respiratory infection, that is correct. Mabel ano, Yanto? Congratulations, Mabel Yanto. What else? Ilan ba ito? Respiratory, cardiovascular. Who answer? Diabetes. Diabetes, that is the correct answer. Asthma, that is the correct answer. Recto kalitayan. Recto
kalipayan. Congratulations. Pneumonia. That is pulmonary. That is correct answer. We will consider that. Pneumonia. Hindi ba pwede yan? That is pulmonary disease. Pneumonia. Hindi pwede yung injection na yan. Pwedeng injection na ang may mga severe cases. Okay. Sabi nito ko, cancer patient. Oh, pwede, pwede. Pwede kang bakunahan. Oh, cancer, hold up the answer. Joyce, inong na kasatot dyan, Joyce. Ay, may cancer. Ano lang, high blood pressure. Dawat ka at may cancer, pwede. Yes. Pero kidney. Kidney and liver disease, pwede kang bakunahan. You are in a severe condition. Pwede kang bakunahan. Tuberculosis. No, tuberculosis is not included to have but that is part of pulmonary. But it's not the right answer, the tuberculosis. Sino pa ang nakakasagot? Sino nakasagot ng asthma? Asthma. Sino shout out dyan yung mga nakakasagot na? Paano? Chicken. Oh, yeah, no, chicken no. Na wala, walang may wala, hindi kasi mabagal yung wifi, matagal dumating sa kanila. Data, sa amin data lang. Oo. So the correct answer for rest of severe diseases, cardiovascular diseases, chronic respiratory diseases, pulmonary diseases, cancer. Asthma, kidney cancer, kidney and liver diseases, ayan. Hypertension, ay pwedeng bakunahan. Oh, yes, cancer patient and diabetes, we are entitled to have a COVID-19 vaccine. HIV, matayaw ako bakunahan. Hindi pwede ka. Tapos, recommended for comorbidities of high-risk severe diseases. Asthma. Ibig sabihin, asthma, that is correct answer. Hook up it. Eledan Parael. Ano yun? Jimen Parael yan. Okay, Mr. Parael, congratulations. You won. Who else? Sino pa? Yung nga, si Sinay Tobias. Okay. Congratulations. Okay. Ilan na ang nakasagot, ma'am? Ilan na? Ilan na yan? Lahat-lahat. 14. Okay. Wala nang iba na nasagot kasi mabagal ngayon kasi ang wifi kaya matagal ang response ng answer. Murok. Where is Joyce? Murok. Okay na. Irish, meron ka na dyan. Who else? Who got the right answer? Okay. Okay, let's go to question number 5. 5 pa lang yan? Okay. Kung ikaw ay tatamaan ng COVID-19, nagpapasipid ka na. Bukas pa muna tayo muna. Ano ang major parts of our body na pupunteryahin ng COVID-19? Meron tayong tatlong sagot dyan. Okay, mga palangga, I will give you time to think it over. What are those three major parts of our body kung pumasok na ang coronavirus sa iyong katawan? Pero you are not subject for isolation. Your physical condition as you feel as is as the same. Pero kung pabayaan mo yan, na alam mong nagpapasitive ka na. Ano ang tatlong major parts of our body na pupuntiryahin ng COVID-19? Liver. Sino nakasagot? Vilma Yanto. Congratulations, Vilma Yanto. Yes. Number one answer is heart. Ang puso mo pupuntiryahin ng COVID-19. Yung lungs mo. Sino nakasagot? Terencio. Terencio. Terencio, congratulations. Ano pa ang bahagi ng katawan na pupunteryahin kung pumasok na ang coronavirus sa iyong katawan? Liver. Nagpapasigit ka na. Utak. Liver. Utak. Ang utak natin hindi na matino, unti-unti.
Wala na tayong magandang pag-iisip dahil unti-unti na sinisira ni coronavirus. Kala ko siya, kaya kung kayo ay nagpapasitib at napasok na ng coronavirus, mag-gagamot tayo. Huwag natin pabayaan dahil wala kang nararamdaman. Because it takes several months bago mo mapansin na lumala na pala ang coronavirus sa iyong katawan. Kaya dapat gagamotin natin at mananatili tayo sa bahay lagi at magtuob lagi para matigil si coronavirus na pumasok sa katawan. Dahil tatlong bahagi ng katawan ang sisirain ni corona. Ang utak mo, ang lungs mo, at ang puso mo. Okay, congratulations doon sa mananalo, si Vilma Yanto, si Mr. Perencio na nanalo na. Ang lupon at tanod ay pwedeng sumali. Parang lalong magdadagdagan ang inyong kaalalaman tungkol sa bakuna. Okay, only Kagawans are not entitled to participate. Okay, the next question. The next question, mga palangga. Nanood ba kayo ng aking video? Hindi. Napanood ba ninyo sa YouTube at saka sa live? Hindi nga eh. Nang ano. Okay, nagwintuhan po kayo mga palaga. Hindi pala kayo nanood eh. Sinabi ko sa video na mismo ang local at national government kasama ang mga private companies para makakuha tayo ng malakihang quantity ng bakunan. So, tatanungin ko kayo kung anong klaseng bakuna na in-order ng ating pamahalaan, ng local government, ng national government, at ang private companies. Naka-order ang Pilipinas ng 20 million doses. Anong bakuna yun? AstraZeneca. AstraZeneca. Okay, sabi ni Kagawad Mila, AstraZeneca. No, it's not AstraZeneca. Sir. It's not Sinopharm. Moderna. AstraZeneca. Moderna. Forgot the answer. Moderna. Forgot the answer. Moderna. Who said Moderna? Ako. Moderna. Sinusunod ng Moderna. Wala ka. Nobody got the answer? Wala. Sinagot mo na eh. Wala na. Ha? Sino? Bless Curitana. Bless Curitana, congratulations. Tama yun. Ang independent ng Pilipinas sa inalim na pamamahala ng national and local government kasama ang private sector, inabot siya ng 20 million doses. Bakit galit niya sa amin? Nanalo na kayo. Jonathan Silvestre Sarcia. Congratulations. Actually, mga palangga, ipidiscuss ko sa inyo para naanong matutunan ninyo. Pinagsama ang local government at ang national government. Sino ba yung national government? Diba si Presidente Duterte? Ba't kayo ganun siya man? Yung local government, ang pamahalaan ng Lonson ng Pasay, ang city ng Makati. Iyon yung sinasabi ng local government. Oh, God! Dapat 13 million lang ang in-order ng gobyerno ng Pilipinas. Pumihirit ngayon ang private companies. Kaya inabot ng 20 million doses ang in-order ng Pilipinas sa Moderna vaccine. Kaya mo muna. Ay, ako mga palangga. Kala ko ba nag-aral kayo? Okay, who got the answer? The right answer is Moderna. Jonathan Sarcia. Jonathan Sarcia, congratulations. Kalma! The next question is... I-re-recycle ko ang aking tanong. I-re-recycle ko ha, papaligtarin ko kayo. Ay, mayroon ko.
Ito ay may tatlong sagot. Sinabi ko sa video. Sino? Babalik pa rin ko kayo, mga palangga, sa aking tanong. Ang Moderna vaccine ay gawa ng US. At ang pamahalaan ng Luzon, ang pamahalaan ng Pilipinas, ay umorder tayo na 20 million doses. Expected siya darating sa Pilipinas sa pamamagitan ng COVAX facility. Itra-transport siya sa pasilidad ng COVAX. Sino ang kabalikat at katuwang kung bakit tayo napa-order ng 20 million doses na order? So tatlo naman ang sagot, mga palangga. Boyun? Kung answer, national government. May sagot na ba dyan? Ano? National, hindi naman kayo magiging binagintang ko na nga parang magiging maisay sa tao. Ah, uminaitan niya. Sa pakipagtulungan at mismo, sinabi ko sa video, di ba na, sa pakipagtulungan ng local government at national government, walang tanong sa kanya lang. Sector. Dapat sinabi mo. Tatlo ang sagot. Kaya naka-order ang Bansang Pilipinas ng 20 million doses ng Moderna. Local government is the answer. National government. Private sector. Or private companies. Kaya naka-raise tayo ng 20 million. Sama-sama. Anong sagot dyan? National government. Who are you not the answer? Nanalo na. Ah, okay. Sino pa? Si Gaby Malabag. Nanalo na. Parang ilang nanonood siya, Wang. Okay, walang nanonood sa inyo. Meron dito. Sino? FDA. Pwede yun? Hindi. FDA. Hindi. Talo siya. It's not. Wala eh. Ang FDA is Food Drugs Administration. Sila lamang ang sumusuri sa mga bakuna na pumapasok sa Pilipinas without any approval from the Food and Drugs Administration. Hindi pwedeng i-vaccinate ang mga bagay na papasok sa ating bansa. We need an approval of Food Drugs Administration. Sino pa? Kagawin nila, ipwento ko ang reversal ko. So that you can see who got the right answer. Kagawin, tulong ka. Sino ka nasagot? Nasagot niyo? Wala eh. Wala kayo sinipo dyan? Joy, sino dyan, Joy? So nasagot dyan? Nanalo. Sino pa? Gumugulong na lahat ng cellphone. Teka, pag ano, nanalo na sila lahat eh. Oh, sino pa? Wala naman nakasagot dyan. Nahina kasi ang wifi ngayon. Nakita yung iba. Joy, sino Joyce? Iris. Sige, tumigpas na naman. Sige, tumigpas na. Iris, sino pa nakasagot? Ganun pa rin eh. Sila rin. Eh, rin siya pa eh. Tatlo lang nanonood. Sayo. Okay. Meron pa ba? Hindi kasi mapagal na yun ang wifi. Kaya matagal ang response na sumunod. Mayroon kasi tanong, kaya walang nakakalaan. Mayroon kang tanong, matawag. Patawag mo yung madali na. Meron na. Sino yan? Garing. Garing, makahilas. Congratulations. Meron na, nanalo na, local government. Local government. Catherine Peteros Lenoy. Yes. Meron na yun, di ba? Catherine Peteros. Hindi, iba yung Dave yung kanina eh. Oh, sige. Sino pa nagawa? Wala na. Garing pa rin eh. Oh, local government ang answer. National government. Local. Private sector. O kaya private companies. Yun ang tamang sagot. Marami lang sagot dito. Si Garing. Oh, sige. Sino pa? Shout out sa nakasagot dyan. Tsaka kagawad. Ano ka rito? Sino pa? Hindi ka pa nakakain yan. Meron mo na. Sino pa nakasagot? Wala eh. Nakananalo na sila. O sige, next question. Maging bait ka na, magawad. Nakirinig ka nila dyan, maging bait ka na mag-FB sila. Okay, mga barangay, kung naka-barangay, please share the link. Barangay 146, South 16, Pasay City, so that they can participate our trivia. And this question is very interesting to everybody. To improve our knowledge about the COVID-19 vaccine. Na yan ay mahalaga at dapat natin malalaman.
dahil karamihan sa ating mga barangay natatakot sa bakuna. Hindi kayo dapat matakot sa bakuna dahil meron tayong mga pa-premio na 50 package of grocery items at meron tayong 3 major prizes. Okay mga barangay, I will give you time to share the link so that everybody can participate and to improve our knowledge about how the vaccine is very useful for us. Para makakabalik na tayo sa normal na buhay. Okay, mga palangga. Next question. Pang-ilan yan? Okay, itatanong ko mga palangga, no? Ipapaliwanan mo sa inyo ng maigi. Ang tao ba na may maintenance na antibiotic ay dapat bang bakunahan o hindi? Makakaapekto ba ang bakuna kung ikaw ay may iniinom na antibiotic? Pwede ako? Okay. Ayon sa aking research, antibiotics kills bacteria that causing an infection in your body. That this means that your antibiotic should not impact on your COVID vaccine. The vaccine have no impact on your antibacterial infection. So ang tao na kung may iniinom ka ng antibiotic, generally, pwede kang bakunahan ng COVID-19. So the answer is, yes! No! Ibig sabihin, hindi makapito ang antibiotic na iniinom mo sa COVID-19. May sumagot! Ang antibacterial, it doesn't sino nakakasagot? Si Carl! Carl Lewis! Carl Lewis, congratulations, Tobias. Congratulations. Who else who got the right answer? Ivy Matias. Congratulations. Who else who got the right answer? Lani. Okay, ito mahalagang tanong din. Okay na, nakalista na yung mga nananalo. Ang taong may edad na 65 years old, ang apa? No! Anong klaseng bakuna ang pupwede sa kanila? Ang tao na may edad na 65 years old, pataas, anong klaseng bakuna ang pwede sa kanila? Nananakot ka ba? Sino nakasagot ng AstraZeneca? That's the right answer. Meron? Jobin Malabag na nalang. Hindi pwede. Only one winning entry. Minigchat po ng ano? Who else? Joyce, Irish. Try to look up your system. Konti, yun na lang. Baka pwede daw po manalo ulit yung nanalo. Kasi konti na lang daw po yung mga sumasagot. Isa lang. The next answer is Moderna. Pwede siya sa 65 years old pataas. Ngayon, pagbigyan natin siya ng lahat. It has two answers. AstraZeneca and Moderna that is in pwede siya sa 65 years old. Ilan na nanalo? 20. Ilan yung nanonood? 25. May lima ka pa! Okay, let's continue mga palangga. Anong klaseng bakuna na pwede sa 16 years old and above? 16 years old and above. Anong klaseng bakuna ang pupwede sa iyo? Normally, ang bakuna nagmumula lang sa 18 years old to 59 years old. Pero mayroon pa rin bakuna. 16 years old above pupwede. 65 years old above pupwede. At meron ding bakuna na pupwede sa 16 years old. Mga palangga, akala ko ba nag-research kayo? Tulog ba kayo? Okay, sa 16 years old po, pwede ang Moderna. Hindi ko ako pwedeng lituhin dahil may research ko sa libro yan. Ganon?
Hindi na kami nakapag-research. Hindi kami naka-research. Ayaw mo na. 16 years old. Nanginig lang kami siya. Ay po, boy, di ka sa bakuna. Sino na nakasagot ng Moderna? Ayaw mo naman kami palalunin. Sino na nakasagot ng Moderna? Matatagal. Wala na eh. Ano masagot? Ano masagot? Sige, Moderna. Moderna. Oh, yes. Ay, nakasagot na nga. Nakasagot na nga. Sa Borbe. Nalaro na nga eh. Nalaro na siya. Hindi, ibang tanong yun. Ah, gusto mo panalo? Hindi, lahat ng question at sagot ay puro Moderna. May klaseng-klaseng katakuma. Kapari-pari-pari ang sagot. Nalaro na siya kanina. Ano? Johnson & Johnson. May sumagot ng Johnson & Johnson eh. Johnson & Johnson? May sumagot. Sino nakasagot ng Johnson & Johnson? Si Keisha Magkaling. Keisha Magkaling? Sige. Naubos ang buhok. Ang 16 years old na po po, hindi yung lang Moderna. Moderna, may sumagot na. O sino? Dina Aganan. Oo, yun. O, yan na. Aganan. Dina Aganan. Congratulations. Tama ka. Nag-araw ka pa na, ha? 16 years old. About ay po po hindi sa po. Ang tala nito, sinagot ka na. Dina Aganan. Ang puna kasi bigay ang answer. Sinagot mo na eh. Okay, next question. Matay. Saan ba? Gawa ang AstraZeneca. Okay. Saan? The right answer is okay. Oh, sinagot niya naman. Anong klaseng pharmaceutical company kung saan pinaformulate ang AstraZeneca? Sinong mga scientists? Anong school na United Kingdom of Great Britain? Parang uwihan lang sa akin. Malalim. Ang tamang sagot ay Oxford University ang nag-formulate ng AstraZeneca ng ginawa ng United Kingdom of Great Britain. UK. May sumagot na. It's the right answer. Julian Rose, correct. Oh, yeah. Tawa siya ng UK. Ang nag-formulate, sino? Ang pangalawang sagot ay Oxford University. Isang espirahan ng mga medicine, mga expertise, nakatugot ang mga scientist, nakatugot sa mga estudyantis, sila ang nakatalikha ng AstraZeneca. Atras ka agawan. Teacher ka ba? Ako, patulo, ako! Yes, please improve, study more. Because ang pag-aaral ng tao hanggang matatag na mag-aaral ka. Hindi yung tapos ka ng nag-aaral, pinigil ka na. Studies is a lifetime and a continuing process para matuto ang bawat Pilipino. Pag natuto ang bawat Pilipino, aasenso ang Pilipinas. Pero kung tumulong-tulong ang Pilipino, mananatiling mahirap ang Pilipino. Pilipinas. Tingnan mo, sa Southeast Asia, ang Pilipinas ang pinakahuling nakapag-order na pauna. We don't have enough resources at sa kahirapan ng question Pilipinas. Down. Okay, the next question. Ano sa to? Oxford University. Will you please write it down? Who made the right answer? Oxford University. Next question. Wala. Wala ka na question. Okay, congratulations. The next question is pangilan nga? Pito. Pangpito. Pangpito ko pala. Hindi, bilangin natin. We did 49 winners and big grand prize winner. Okay. The next question is wala na. Abos na. Wala pa tayo. Ang COVID-19 vaccine ba ay pupwede sa isang buntis? Yes or no? No. No. Wala ka yes. No. Wala sumasagot. Yes. Yes or no? Yes. No. Ang tao ba na buntis, pwede ka bang bakunahan ng COVID-19 yes. vaccine? Yes. The right answer is yes. Yes. The right answer is yes. Pero ang World Health Organization pumipigil no. na pagkabakunahan na ng COVID-19 vaccine is to disallow or discontinue for breastfeeding. Yun.
Okay, the right answer is yes. Manuel Recaprente, congratulations. You got the right answer. Okay. Next question. Ang tao ba ay mayroong severe allergies? Yes. Yes. Pwede ba siyang bakunahan ng COVID-19? No. No. Yes. No. The correct answer is no. No. Yeah. Allergy. Pag meron kang severe cases, you have to declare na meron kang severe allergies para hindi ka bakunahan ng COVID vaccine. Yes. Huwag muna sagutin kasi may sasagutin. Oo na. Ah, sige. Okay. Who got the right answer? No, no. Si... No. Ano ba to? Luzon? Ares? Apple? Neopole? Irish Luzon, congratulations. No. You made the right answer. No. No. Hindi, ano ko yes? No. No ba ang sagot eh, di ba? If you have severe allergies, lahat ng klase, anong klase pagbakuna? Hindi ka pwede bakunahan dahil meron kang severe allergies sa katawan. Nalalakas siya. Hindi po pwede. May isa pang sumagot. No. Who else? Epenia Borbe. Epenia Borbe, congratulations. You made the right answer. Mother ha, nag-aral ka pala ha. Okay. Eh, si Mrs. Borbe. Okay, congratulations, Mrs. Epigenia Borbe. You made the right answer. Epigenia. Sino pa? Borbe. Ep? Ep, Epigenia. E-F-I-G-E-N-I-A. Yes! Okay, magandang tanong ito mga palangga. Dagdag kaalaman ito sa inyo. Ano ba yan? Wala pa akong kinagalaw eh. Okay. Sa kasalukuyan ngayon, ang age limit, age bracket muna na pwedeng bakunahan. May ano, may nag-comment, may nag-comment. Sino? Konti na lang nanonood, kagawad, pwede na umulit. Hehehehe. Ay, nangangaling yan. Nangangaling yan, Diyos ko. Ako ba maanin? No. Nangangaling lang. Diba? Okay, next question. Diba may 1,000 viewers to eh, paano nangyaring bayin konti na lang? Tuloy mo. Ang tao ba na nagpapasitib na ng COVID-19 ay pwede bang bakunahan? No. Yes or no? Maybe. Huwag mo na sagutin, baka mamaya. Hindi ko sasabihin. Ang tao ba na nagkaroon na, nagpositibo na ng COVID-19 ay pwede ba siyang bakunahan? Maybe. Yes or no? Maybe not, maybe yes. Okay, next question. Wala pa. Oh, meron, yes? Yes ang sagot? Teka muna. Yes ang sagot? Ano ba? Yes nga ang sagot. The answer is yes. Si ano? Kung nagpositibo ka na ng COVID-19, kahit wala ka naramdaman, pero nagpositibo ka, pwede ka ang bakunahan. Yes nga ang sagot! Nakakaingil kayo, ha? Yes nga ang sagot! Yes. The right answer is yes. Tommy Magaling, congratulations! Congratulations! Mga bata! The next question is 7 naman Jerome. 5 lang yun. Saan gawa ang bakuna na pinoformulate ng Gamilea, Nicolae Gamilea Laboratory? Saan? Anong klaseng bakuna na gawa ng Gamilea, Nicolae Gamilea, na tinawag natin Sputnik vaccine? Saan siya gawa? Na sila na bansa ang nag-discovery ng MERS. Sila ang nakaroon ng vaccine ng MERS, ng Ebola, yung HIV, yung AIDS. Sila ang nakadiscover. The right answer is Russia. Oh, may sumagot na. Sino? Aneta Superior.
Anita Superior, you made the right answer. Ang bansang Russia, magaling din ang mga scientist nilang doktor. Sila ang nakapagpatigil ng MERS. Sila ang nakapagpatigil ng MERS. Doon sa Arab country, nangyari ang vaccine, ang pandemic, di ba? MERS. Yung Ebola, saan ang yung pagkaling na bansa? Ang Ebola na kumakala. Na maraming namatay. Yung HIV, sa Africa, nabating ang Africa, ang Ebola. Ang MERS sa Arab country, Middle East country. Ang HIV, sila mismo ang naka-discover sa tamang gawin ng HIV. Isa pa, Russia, may sumagot. Okay, go ahead. Jocelyn Rodriguez. Jocelyn Rodriguez, congratulations. Okay, sino pa? Next question. Wala na. Okay, the next question is... Marami mga palangga ang sagot nito. Kung 20 answers, ang laki ng tsansa na manalo kayo. Dahil ang tanong ito ay mayroong 20 na sagot. 20 na kasagutan. Okay, listen carefully, mga palangga. The next question is, what are the common side effects temporarily once that you are vaccinated? Ano daw? Anong klaseng mga simptomas na mararamdaman mo? Mga mild symptoms pag ikaw ay napakunahan. Mga palangga, 20 sagot po, mga palangga, ang sagot sa tanong ko. Ano ang mga mild symptoms na mamararamdaman niyo pag kayo ay napakunahan na ng COVID-19 vaccine? Mayroon po tayong 20 na sagot. Kasagot na ito mga ito eh. Ano daw? Tubig naman. Okay, meron na nakasagot dyan, mga palangga. Ano ang mga mild symptoms na mararamdaman ninyo pag kayo ay napakunahan na? Pag naturo ka na kayo, ano ang mararamdaman ninyo? Ano ang mga mild symptoms na mararamdaman ninyo pag kayo ay tinuro ka na ng COVID-19 vaccine? Okay, I will give you time. I know that a lot of people can answer that. But then due to Wi-Fi confusion, answer is a very slow response. Bless you, ba? Naisagot na yan si Bless. Yeah, sige, nasagot. May sumasagot niya, Eri. Sabihin mo kung sino. Ha? Nakasagot wala na. Wala dyan? Nakalista na sila. Joyce, help me. Oh, meron na. Ano? Sino ang nakasagot? Ang sagot niya ay J-Lo. Diseaseness, tiredness, numbness, sakit ng ulo, Jen Bebang Cruz. Jen Bebang Cruz, congratulations. Okay, sasabihin ko na ang sagot. Joyce, wala na dyan. Ay, kaya sino nakasagot dyan? Mga grupo ang tao dyan? Wala ka. Ha? Wala inis na nakasagot? Ha? Okay, I will give you time to, you know, to type your answer. I will give you time. Kasi marami ang sagot nito. Sakit ng ulo. Diba? Yes. Ayun nga, si Jen Bebang nakasagot. Isa lang ba ang nakakasagot sa daming sagot? Buputang tao doon dito ba? Ano ba yun sa'yo? Iba rin. Ha? Iba lang ang nood doon. O, sasabihin ko na ang tamang sagot. Wala na? Sige. Sige. Sasabihin ko na. Mga palangga, o i-type ninyo pag hindi pa kayo nanalo. Okay. Pag hindi pa kayo nanalo, ang sagot kayo, sasabihin ko, paunahan kung sino ang unang makatype ng sagot. Number one, headache. What? Sakit ng ulo. Sino lang sakit ng ulo? Yun na maramdaman nyo. Muscle arches. Muscle ache. Padadakit ng mga katawan. Kasukasuan. Hindi, yung muscular. Itong laman, loo, laman. Padadakit ng mga katawan. Joint. Kasukasuan. Joint. Mga doktor na mga puto natin, yun yung joint. Apo. O yun, maramdaman ninyo. Tightness, parang napapagod.
Parang ayoko teacher to. Para kang masusuka, nag-chills ka. Nagagalit. Nag-swilling ka. Oh. Diba? Nag-swilling ka. Nag-hypes ka. Sino na-cancel? Wala nga. Ano? Uy, nga si Jane Beba. Wala nang iba na nasagot. Wala. Mary, sir, wala. Wala sa bahay na nalawag. Wala si Kadawit. Sino? Asahin mo muna. Si Thomas daw na walang pera. St. Thomas, natural yun. Pag walang pera, mayroon ka talagang St. Thomas na masakit ang katawan dahil walang pera. O dito sa Barangay 146, magkakapera ka ngayon. Kaya pa nakasagot ka ng tama sa aming Q&A, mayroong pera papasok sa'yo. Meron na. Diba? O, sino pa? Isa pa lang eh. Nausea. That is answer. Panlalabo ng mata. Redness, pamumula ng mata. Redness. Patricia Silvestre. Patricia Silvestre, congratulations. Patricia Silvestre. Tiredness, napapagod ka. And then pain, mismo sa gilid-gilid ng karayom na ipinusok sa'yo, pain, and the portion of injection site. Opo, opo. Kung saan ka tinulungan, doon mo mararamdaman. Na medyo masakit ang braso mo doon mismo sa pwesto ng karayong na itinurok sa iyong braso. Mamamansin! Allergy, di ba meron din? No, allergy is not a common. Dalawa lang. Body pain, parang ang nagsusuka pag ikaw ay naturukan. Pero lahat na yon ay mild lang. Okay. Sino na nasagot? Patricia Silvestre. Patricia Silvestre. Who else? Ang daging sagot si Patricia Silvestre na? Jane Bebang. Jane Bebang. Sino pa? Wala eh. Who else? Di ba may Jane po nga lang yan? Sumagot na yun, di ba? Wala pa. May hindi ang sagot niyan. Umalis na. Pente, pero ang sagot. Okay. Wala na. I will proceed to another question. Yes. Okay. Ang daming sagot, ako'y nanghihinaya. Why you are not studying? I said that is your assignment to study. To have books, to read, to listen the radio, to watch the TV, so that you can gather all the information. What is the substance of the vaccine, COVID-19? Teacher, I got it. Okay, next. Teacher, wala pong wifi. Another question? Wala pong wifi sa akin. Ilan ang nananalo dyan sa atin lahat? 30. 30. So we still have 19. Kailangan to get the 49 title. Of our grocery items. Patigas, kape, noodles. Marami dyan. Mga nilata ang papremyo. Next question. Okay, next question. Di mo tadali. Sino po matay kayo? Oh, sige. Ang hirap kasi. Okay, napanood ba ninyo? Ang programa ba na kandili ni Mayora M.A. Calixto? Yan ba ay bagong programa? O lumang programa na ng ating Mayora ng Lukso? Madali yan. Yes or no? Yes or no? Bago, ang programa na kandili ng pangkalusugan mobile, iyan ba ay dating programa ng ating lokal na mayor ng lungsod ng Pasay, Amy Calixto, o iyan ay bagong programa? Bago. Ang sagot, yes, kung iyan ay lumang programa, no, kung iyan ay bagong programa. Ano ba yan? Yan ba ay luma o bagong programa? Bago. Binago lang yung words. No. Sagot, yes? Ano? Yes. Lisa. Miss Lisa, congratulations. Yan ay lumang programa ng ating mayora. Dahil nga nasa ilalim pa tayo ng pandemya, there's no such any physical check-up. Oh, may yes pa. Isa. O, sino pa? Jenny Cruz. Jenny Cruz, congratulations. Yan ay lumang programa ni Mayora, ang kandili, na ang consultation board, they will just only give you, they will give you a call to ask you what you feel, anong nararamdaman mo, what you need. And the medicines na ibibigay ni Mayora, iiwan sa barangay to be led by the barangay health worker to deliver the medicine right in your doorstep. Because we don't have
any physical distancing. That we need during this pandemic. Oh, may nag-yes. Sino pa? Yes. Maribig Pakay. Ivan Pakay. Maribig, oo. Maribig Pakay. Congratulations. Tatlo na, be. Okay, sino pa? Yan ay lumang programa ni Mayora. Ngunit dahil nga pandemya ngayon, hindi tayo mag-uusap personally. Walang consultation na magaganap physically. Online. They will just give you a ring and ask you kung ano ang nararamdaman mo, kung anong gamot ang kailangan mo, at ihatid ng barangay health worker doon sa mismong tahanan ninyo ang gamot. Diba? Okay. Who else? Next question na, wala na. Wala na. Okay. Next question. Hindi ko pa naman nakain, pero meron ako. Yan ba ang programa ng kandili? Yan lang ba ay programa ni Mayora? Sino po ang katambal at kaagibak sa programang kandili ng pagkalusugan sa lungsod ng Pasay? Sino ba ang kasama? Nag-iisa lang ba si Mayora? Wala pa siyang ka-joint dyan sa project na yan para mapupuntuhan niya? Para mapigyan ng gamot ang bawat mamamayan taga-lungsod ng Pasay, lalo na sa mga maralitang taga-Pasay na dapat magiginawa sa programa ng ating Mayora. Yan pa si Mayor lang ba? Amy Alexo lang ba? Ang may kagagawa ng programa, ang nagpondo na yan, sino ang ka-joint niya sa kanilang kapatid? Sino? Ang joint project of Congressman Antonino Calexto. Yan ang ka-partner niya. Dalawa ang nag-join sa project. Wala. Congressman. Sino lang kasagot dyan? Wala. Sinagot muna eh. Ha? Sinagot muna eh. Okay, itay muna, itay muna. Congressman Antonino Calexto. That is Boy Bonos. Ay, sumali ka na. Kung sino yung matatayot ng mabilisan, ikaw ay nanalo. Ay, na, sumali ka na. Antonino Calexto. Sumali kayo. Sumali kayo, Tuloy. Dali, sali na kayo. Yes, oo, pwede sumali ang lupon, ang ating mga tanod. Pwede sumali. Sabi ko tayo, big council yan. Para matapos siya ito. Alis to. May nanalo na. Okay, sino? Sino nanalo? Mary Joyce Cruz. Mary Joyce Cruz, nanalo. Okay, who else? Michelle Palomo. Michelle Palomo, nanalo. Teka lang, nililipas. Meron na, isa pa. Sino? Iris Bibas. Iris Bibas. Sino pa? Nanalo na to eh. Who else? Oh, meron pa isa. No. Baby Micah Cruz. Baby Micah Cruz. Congratulations. Sino sila? Sino pa? Teka lang. Sino? Sino pa? Baby Micah Cruz. Baby Micah Cruz. Congratulations. Iris Bibas. Micah Cruz. James Montero, nanalo. James Montero, nanalo. Michelle. M.M. Montero, nanalo din. M.M. Montero, Diana Montero. Nanalo. Nanalo na, sunod mo na. Nanalo na? Oo. Oh. Ayaw kang panalunin, panalunin yun na. Ilan na lahat ang nananalo siya? Albert Antoni. Albert Halandoni! Congratulations, Albert Halandoni! Dilma del Rosario. Marino Soriano, nanalo! Marino Soriano, nanalo! Rosario. Ha? Dilma del Rosario. Baka sumabra naman tayo! Ilan na lang yan? Franz Guachin, nanalo! Franz Guachin, nanalo! Franz Guachin daw, nanalo! Oh, Franz Guachin! Glenn Valdez! Glenn Valdez, nanalo! Okay, ilan na ang nanalo dyan? Ilan na ang nanalo? 41 na pa. Ilan na yan? Ilan ang tuta? 41 na. 41. Okay, next question. Next question. Bumalik sa katotohanan. Mga talangga, kung kayo ay napakunahan na doon mismo sa vaccinating area, ilang minuto kayo na observahan bago kayo palayasin sa vaccinating area? Ilang minutes ang observation
ng ating mga clinical doctors bago ka palayasin doon sa vaccinating area na ikaw ay tapos ng napakunahan. Ilang minutes ang observation? Pwede mong ibigay ang range kung ilang minutes? 30 minutes. Ito, job ito malamba. You got the answer. 30 minutes? Who said that? 30 minutes. Hilary Rodriguez! Emily Rodriguez, okay. The range is 30 minutes to 1 hour. You are under observation by our clinical doctors once you are vaccinated. Hindi ka basta-basta palayasin sa vaccinating area. You still have to sit up with physical distancing in about 30 to 1 hour. Okay, who else? Aljon Silvestre. Congratulations, Aljon Silvestre. Okay, sino pa nakakasagot? Laleng Jola Gregorio. Laleng Jola Gregorio, congratulations. You won. Who else? Laleng ano? Gregorio. Who? Jola Gregorio. Jola? Laleng Gregorio. Laleng Gregorio, congratulations. Okay, next question. Ilan na nakakasagot dyan? Ilan na lang ang kailangan natin? Ilan na lang daw kailangan? 40, ano na to? 44. 44! Lima na lang! Lima! Para mabuo natin ang ating package ng grocery pack, the 49 grocery pack. Yes! Okay, lalapatan natin ngayon ng lima. Yes! Para makapagpamigay na ng 49 grocery pack mula sa Barangay 146. Salt 16 Pasay City. Okay mga palaga, next question. Sino ang prioridad sa ngayon na dapat maunang bakunahan? Sino? Bird frontliner. Bird leader. Sino ang pinakaunang individual na dapat maunang bakunahan? Bert! Sino? Bert! Who got the answer? Jojo Cruz! Jojo Cruz! Who else? Healthcare workers. Sino nakasagot? Jobet Malabag. Nakasagot na yung baby. Mayroon na yan. Mayroon na isa lang. Who else? Sino ang prioridad na unang bakunahan? Dahil sa ngayon, insufficient pa ang doses na bakuna na dumating sa Pilipinas. Yun bang mga high risk of exposure ay kailangan ba silang maunang bakunahan? High risk of exposure. Who are those people who are in a high risk exposure of COVID? Who are those? Health workers. Barangay health workers. Sino pa? Frontliners. Frontliners. Mga police, they are considered as frontliners. They are high risk of exposure because they are roaming anywhere and they go anywhere to monitor in every community. Sino to? Medical workers. Bexie. Sino nakasagot? Cortana. Hindi, nakasagot na yun. Okay. Sino pa? Sino ang prioridad na papakunahan? Bert! Sino nakasagot? Angelica Cruz, yes, Barangay Health Worker. They are high risk of exposure kasi pumupunta-punta sila sa mga bahay. Ilan na, Jerome? Sino? Tatlo na lang. Sino ba? Lourdes Rigodon, congratulations. Lourdes Rigodon. Who else? Dalawa lang. Sino ba? Teka na, wala pa yun. Melchen Parangan. Itong Janina Tapere. Sino pa? Meron na, Rodel Rigodon. Rodel Rigodon, congratulations. You won. You made the right answer. Sino lang? Who else? Sino lang? Nakasagot na kayo. Sino pa? Isa na lang. Mabubuo na natin ang ating package na 49 packets of grocery with rice. Sino pa? Okay, ang magtatanong nito si Kam. 3 questions.
ibibigay ng ating punong barangay, Kapitan Antonio L. Reyes, the three questions that are intended for the three grand prize winner. Okay, can I have you up? Okay, ikaw magtatanong ka, magkong tanong. Pwede pa rin masumagot yung... May tanong, may tanong. Sino? Ito ba daw nakasagot na? Pwede ba daw sumagot pa sa... Yes, okay, maganda tanong yan. Grand prize. Kung ikaw ay nakasagot na at nanalo ka na, at kung ikaw ay talong-talo na, pwede ka pa rin sumali sa ating grand prize winner. Kasi po, patalasan ang otak ito. Patalasan ba? Kung marami kang alam, marami ka talaga nalalaman. Kaya ang sabi ko, ang tanong ko ay sagot ninyo. Kung may tanong ka, ay sasagutin kita. Okay, three grand prize winner. Three items of electric band. Si Kapitan! Question! Alden Reyes ang magtatanong sa tatlong tanong sa inyo. Okay, come here, come here. Question! Yung nanalo na daw, pwede pang manalo? Ah. Yung nanalo na once ay muling sumali muli. Kasi ito ay grand prize winner. Pwede siya pwede ako. Yes. Kung nanalo ka, pwede kang sumali. Kung talunan ka na, pwede ka pa rin sumali. Winners and non-winners are entitled to join for the three questions intended for the three grand prize winner. Okay, Bertano! Okay, okay. Sikap ang magtatanong. Ikaw ang mag-MC. Ano mo sa'yo? Pwede pa? Binalik sa akin eh. Ibig sabihin, nagugutom na siya. Correct! Sabi ko na! Binutom na! Binutom siya! Boss!